Good day, everyone. I am your teacher for today, Miss Venus M. Girbuela. Our subject for today is English with the topic of real or make-believe. So at the end of the lesson, you should be able to, or after the lesson is discussed, I am expecting you to identify real or make-believe. So you should be able to identify what is real from make-believe. Second is you should be able to reflect on the context of read stories in creating or illustrating real or make-believe. So you should be able to know or reflect if the story is make-believe or real. So, do you still remember our last topic or our topic last week? Ano ba yung discussion in English last week? Okay. Okay, so our last topic is the difference of real images from make-believe images. So, ibig sabihin, we have the same topic about real or make-believe. The difference now is that we are going to elaborate more on stories. So, last week, we elaborated more on the images. So, in-identify natin or inalam natin ano ba ang pagkakaiba ng mga pictures. Yung pinapakita ba sa image or sa picture is totoo or nangyayari in real life or make-believe or gawa-gawa lamang. So today, I will be reading a story and I want you to listen carefully and remember the characters very well. So, magbabasa ako ngayon sa inyo ng story. I created this story for all of you. So, everyone can relate. So, tandaan natin yung mga characters and mga pangyayari. And, isipin na natin kung ano ba to, pwede ba to mangyari sa totoong buhay or not. Okay, let's go. The title of the story is The Origin of Tita Susie by yours truly. A long time ago, there was a beautiful lady who lives in Malikboy East Elementary School. She's beautiful, cheerful, and kind. Many teachers who teach in the school always love to see her and ask something that they couldn't find. One day, the beautiful woman was nowhere to be found. All the teachers are in panic because they do not know what to do. It seems that some unnatural happened and they cannot find their keys for their classrooms. This has never happened. When the woman was around, this aroused an immediate action to find the woman. So, one day, bigla na lang nawala yung magandang babae. And yung mga teacher is hindi nila mahanap yung kanilang mga susi. So, nagpanic sila. Nasaan na yung mga susi? Nasaan na yung babaeng maganda? Nasaan na si tita? This was the time that the teachers realized they did not know the name of the woman. They only call her Tita, and as someone shouted, "Sino nakakaalam ng pangalan ni Tita na nakikita lagi ang susi?" Everyone was silent. So, na-realize lang nila this time, ngayon lang na-realize, na hindi pala nila alam ang pangalan ni Tita o nitong magandang babae na laging tumutulong sa kanila. So, ang hindi pagkaalam, parang na-realize nila na hindi nila binigyan ng respeto yung babae. This is the time they knew they took granted of the woman, asked for favors without even knowing the name. Everyone got on their knees and prayed to Santa Ana to forgive them and give them another chance to see and be with the kind woman again. So, na-realize nila na sinamantala nila o nasamantala nila nang hindi nila sinasadya yung magandang babae, yung tinatawag nilang tita. So, dahil na-realize nila yung kasalanan nila, lumuhod sila at nagdasal sila kay Santa Ana na patawarin sila at bigyan sila ng isa pang chance o pagkakataon upang makasama ulit ang babae. Santa Ana appeared in front of them and asked, "Why should I forgive you all after what you have done to my child?" One of the teachers
looked up with shaking hands, feeling the chilling in his spine, stuttering while saying, kasi po, kasi po, Tita Susie po." The crowd was taken aback because of the mistake of the man. They all thought they wouldn't be able to see the woman again. But Santa Ana was pleased with the name and knew what the man meant. She forgave everyone and gave them back the kind woman who they now called Tita Susie. So, lumabas si Santa Ana dahil nagdasal sila ng taimtim, lumuhod sila. So, habang tinanong sila ni Santa Ana habang nagdadasal sila, bakit ko kayo patatawarin pagkatapos ng ginawa ninyo sa aking anak? Bakit ko kayo kailangan patawarin? So, sa sobrang kaba, sa iyong sobrang kaba, sobrang nanginginig, nilalamig na siya, kinakabahan siya. So, nag-stutter siya, nautal siya habang nagsasalita. At nasabi niya na, Tita Susie po, ang samantalang ang dapat niyang sabihin ay, si tita po na nakakakita ng susi ay nawawala. So, naputol yung kanyang salita at ang nasabi niya lang ay, Tita Susie po. So, akala ng teacher, ay hindi na nila makikita yung babaeng maganda. Pero natuwa si Santa Ana dahil sa ibinigay na pangalan ng gurong lalaki. Alam naman niya ang ibig sabihin ng lalaki at alam niyang kinakabahan ito kaya ito nautal. Kaya pinatawad niya ang lahat at sinabi niya na simula ngayon ang tawag niyo sa magandang babae ay Tita Susie. So now, have you already heard of that story? Narinig niyo na ba yung The Origin of Tita Susie somewhere? Nabasa niyo na ba siya? Yes? No? Sa mga nagsabing yes? Sa mga nagsabing no? So, I made this story. So, ibig sabihin, wala pa to kahit saan. Kayo pa lang ang pinagkwentuhan ko ng story nito. So, ibig sabihin, ngayon nyo pa lang mababasa at maririnig ang story ng The Origin of Tita Susie. Next, what do you feel about the story? Ano ba ang naramdaman nyo habang pinakikinggan or habang sinasabayan ang aking pagbabasa tungkol dun sa story? Nalungkot ba kayo nung nawala yung magandang babae? Nalungkot ba kayo lalo nung nalaman nyo na hindi nila alam or hindi alam ng mga guro ang pangalan ng magandang babae? Or natuwa ba kayo nung lumabas si Santa Ana? Na-disappoint ba kayo na nakalimutan nila itanong ang pangalan ng babae? Nasayahan ba kayo nung bumalik yung magandang babae? Kinabahan din ba kayo nung kinabahan yung isang guro habang kinakausap si Santa Ana? So, ano ang naramdaman ninyo tungkol dun sa story? Ako, marami akong emosyon, marami akong naramdaman habang binabasa ko yung story o yung kwento. Nung una, masaya ako. I am happy because there is someone who is so kind na tinutulungan ang mga guro sa school kasi alam naman natin that teacher's job or tasks ay masyadong marami silang gawa kaya masaya ako na mabasa na may tumutulong sa kanila and eventually I became sad nung nawala yung magandang babae or si Tita Susie kasi nagpanic na sila and nalungkot ako lalo nung nalaman nila na sila pala, nakalimutan nilang tanungin or kung ano ang pangalan ng magandang babae. And eventually, natuwa ako na imbis na magalit sila or imbis na magsalita sila ng masasakit, bakit ganito? Bakit nawala si Tatusi? Anong nangyari? Bakit kailangan tanggalan kami ng nakakatulong sa amin? Instead, imbis na gawin nila yun, imbis magreklamo sila, anong ginawa nila? Nagdasal sila, lumuhod sila, at nagdasal kay Santa Ana. Hindi sila nagsalita ng masasakit, instead, humingi sila ng tulong sa
taas. And then, natakot ako para doon sa isang guro habang kinakausap niya si Santa Ana dahil ramdam ko yung kanyang kaba. Kaya nga siya nautal, 'di ba? And eventually, at the end of the story, natuwa ako dahil si Santa Ana ay isang mapagbigay at mabait na santa. Pinagbigyan pa rin niya ang mga guro at ibinalik niya si Tita Susie. Next. What do you think of the story? Natuwa ba kayo? Nagandahan ba kayo sa story? Pangit ba ang story ni ma'am? Pangit ba magkwento si ma'am? O masaya kayo dahil nakaka-relate kayo sa kwento at alam ninyo nasa malikbo yung story, Tita Susie at mga guro. So, ano naramdaman ninyo? Kahit anong naramdaman ninyo tungkol sa story, all of that is okay. Kasi, sarili nyo yan. Can you tell me about the characters of the story? So, pwede nyo bang sabihin sa akin ang mga characters ng ng sino-sino ang mga characters sa story? Bibigyan ko kayo ng time. Okay. Sino una? Tita Susie. Pangalawa, sino pa ang nakita ninyo naalala niyo sa story? Yes, si Santa Ana. Sino pa? Ang mga guro. Very good. So, real or make-believe? Paano ba natin malalaman ng isang kwento or ang isang bagay na pinuportray sa isang kwento ay totoo or gawa-gawa lamang? Images portray visual perceptions of persons, place, events, animals, things, and the like. These images may be real or make-believe, depending on the context they signify. They are highly available everywhere. They can be found in books, newspapers, magazines, mobile phones, television, and other online sources. Evaluating images if they are fact or non-fact is important in understanding the message they send. This can be an image or situation. So, real or make-believe ang mga totoo daw o yung mga gawa-gawa ng katang-isip is makita natin sa maraming bagay. This is available everywhere. They can be found sa books, newspaper, magazines, mobile phones, sa TV, and sa other online sources. Sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram. So, paano ba natin malalaman? Sabi daw, portray visual perception of persons. So, halimbawa, pag sinabi ko na ang aso ay tumatakbo, the dog is running, is that real or make-believe? Ang aso ba tumatakbo talaga sa totoong buhay? Yes, very good. Of course, that's real. Tumatakbo talaga ang aso sa totoong buhay. So, pag sinabi naman ng ganito, may aso akong lumipad. May lumilipad bang aso? No. So, ibig sabihin yun ay gawa-gawa. Kapag hindi nangyayari sa totoong buhay o hindi talaga siya nangyayari sa totoong buhay, ibig sabihin yan ay gawa-gawa. Kapag ang isang bagay ay totoo, yun ay nangyayari sa totoong buhay. Yun ang real. So, paano natin malalaman na isang bagay ay totoo? Halimbawa, paano pag sinabing may molecules, hindi mo naman alam ang molecules. So, sasabihin mo make-believe siya kasi gawa-gawa lang kasi hindi mo alam. So, ganito gagawin natin. Pag-aaralan natin, hahanap tayo ng sources, magbabasa tayo, hahanapin natin sa books kung saan siya pwedeng hanapin, and titingnan natin kung totoo ba or legit yung nakalagay na information para malaman natin kung totoo siya or gawa-gawa lamang. Hindi porket hindi natin alam, hindi ibig sabihin ay hindi totoo. So, kailangan nating mag-research o magbasa, magtanong sa mas nakatatanda at sa mas nakakaalam, magtanong sa magulang, magtanong sa teacher, magtanong sa mga kaibigan na alam nyong mas may alam sa inyo, sa mga nakatatanda. Okay?
So, sa ganyang paraan, malalaman ninyo kung ano ang mga hindi totoo at ang mga gawa-gawa lamang. Naintindihan? Very good. So, in your own understanding or in your own words, what is the meaning of real? O ano ba ang ibig sabihin ng totoo or totoong pangyayari? Yes. So, yes, it is simply a fact and is happening in real life. Kung anong nangyayari sa totoong buhay, kung anong meron sa totoong buhay, yun ang real. Next, what is the meaning of make-believe? So, in your own words, what do you think? Or what, based on our discussion with your own words, what is the meaning of make-believe? Or ano kaya ang ibig sabihin ng gawa-gawa lang? Yes, it is the action or imagining things that are better than they really are. So, ito yung mga imagination ng mga bagay na naka-attach sa totoong pangyayari pero ini-exaggerate at binibigyan ng mga actions or yung mga nag-i-imagine tayo ng mga bagay na exaggerated na hindi na totoo. Katulad yung aso. Totoong may aso pero walang asong may nakakalipad. So, yun yun. Next, what is the difference of real from make-believe? So, based on sa two questions above, ano sa tingin nyo, paano nyo mako-compare yung dalawa? So, yes, make-believe is the exaggeration of the real happening. So, ang make-believe ay exaggeration o OA na pag-explain or OA na pag-portray ng totoong pangyayari. Katulad nga nung example, 'di ba, exaggerated or OA yung explanation sa aso na lumipad. Baka naman tumakbo lang ng mabilis, yun yung totoo, tapos ang sinabi is lumipad. So, yun yung difference nila. So, can you give an example of real based on the story? So, based dun sa story, galing sa story na The Origin of Tita Susie, alin doon ang totoo? Yan, bigay kayo ng example. Yes. Totoo doon is yung mga teacher. Totoo doon is yung malikbuhis. Nasa malikbuhis sila nagtuturo. Di ba? So, next. Can you give an example of real based on your life as a student? So, pwede ba kayo magbigay sa akin ng example ng totoo or real base sa inyong buhay bilang isang estudyante? Ano ba ang buhay estudyante ninyo ngayon? So, totoo na kayo ay nag-aaral. Totoo na kayo ay nagmo-module. Totoo ba na tinutulungan kayo ng inyong magulang, kapatid, o kung sino mang mas matanda sa inyo habang nagsasagot ng module? So, kung nangyayari yung lahat ng sinasabi ko sa inyo, yun ay totoo. That's real. So, next, can you give an example of make-believe based on the story? Pwede ba kayo magbigay ng make-believe base dun sa story? Alin dun sa story ang gawa-gawa lamang? Yes, ang gawa-gawa lamang dun ay yung nagpakita si Santa Ana. Hindi pa nangyayari na si Santa Ana ay nagpakita at ibinalik niya yung babae. So, yun ay exaggeration. Siguro, sa isip at sa puso natin, nakakausap natin si Santa Ana, pero hindi pa siya lumalabas sa mismong harapan natin. Tama? So, exaggeration siya ng totoong nangyari. Next, can you give an example of make-believe based on your life as a student? So, pwede ba kayo magbigay ng exaggeration ng nangyayari sa inyo ngayon, sa buhay ninyo? Ay, pwede nyo sabihin na, mamatay na ako sa dami ng gawa. So, hindi naman tayo namamatay. So, ibig sabihin, just a make-believe exaggeration ng ating totoong nangyayari. So, kung ano yung mga exaggeration or OA na nangyayari ngayon sa buhay ninyo, hindi naman ganun kalala,
basta pinalala natin to make it make believe. Mapuputulan na ako ng kamay dahil ang daming sinusulat. So, that's a make-believe kasi wala namang naputulan ng kamay sa pagsusulat. Okay? Very good. So, now, let's play a game. So, babasahin ko sa inyo yung instructions. I will read a situation or show a picture and you say or answer nice if it is real and fun if it is a make-believe. So, magbabasa ako ng mga sitwasyon o pangyayari o kaya ay magpapakita ako ng picture at sasagutin ninyo, sasabihin nyo lang kung nice, kung siya ay real, at fun kung siya ay make-believe. Let's start. Ready? Go. Let's go. So, there is a pandemic caused by coronavirus today. Totoo ba na may pandemic? Nice or fun? It is. The answer is nice because totoo siyang nangyayari ngayon. Hindi siya exaggeration. Totoo talagang may pandemic. Number 2. There is a goddess living in the school. May nakatira bang Diyosa sa school natin? What's your answer? Is it nice or fun? It is fun kasi meron lang tayo ditong image si Santa Ana pero wala siya. Hindi siya nagpapakita or living buhay na naandito sa school. So that's fun, an exaggeration of life. Next, this is a picture of an angel. Ito daw po ang itsura ng angel. Is it nice or fun? This is fun. Very good. Kasi sa Bible, may angel, may angel, may angel. Alam natin may angel. Pero, never pa tayo nakakita ng angel. Kaya, hindi natin alam kung ano ba talaga ang image or itsura ng angel. So, this is fun kasi exaggeration siya. Next. This is a character in a game Mobile Legends. So, ito ba? May ganyan ba talagang character sa Mobile Legend? May ganyan ba kayong nakikita sa larong Mobile Legend? Is it nice or fun? It is nice. Yes, kasi totoo siyang nasa Mobile Legend. Next question, please. So, he was a president of the United States. Totoo ba na si Barack Obama ay dating presidente ng United States? Nice or fun? It is nice. Yes, kasi dati siyang naging presidente. Very good. So, ngayon, sagutan natin to. Examine the two images below sa notebook ninyo or pwede rin sa scratch paper. Answer the question that follows. So, may papakita akong dalawang picture. Tapos, sasagutan ninyo sa notebook or sa scratch paper ninyo ang question. So, ito yung image 1 and this is the image 2. So, pag-aralang mabuti, picturean kung may pang picture and I am going to show you the questions. Are you familiar about the two photos shown above? Familiar ba kayo o nakita nyo na ba tong picture na to? Yes. Di ba ito yung movie na The Incredibles? Sila may mga powers, right? So, some of you might be familiar and some of you might not. So, yung iba alam, yung iba hindi. So, that's okay because we are just basing on this picture. So, both images are taken from 2018 Disney Pixar's Incredible 2 animated fantasy film. So, fantasy film siya. Second question, which of this image considered real? Alin ba ang real dun sa dalawang picture? The image 1 or the image 2? Very good. The image 1. Kasi totoo naman na may nangyayaring ganun sa bahay, sa isang pamilya. Number 2. Which of the image is just a make-believe? So, alin doon sa dalawang image or picture ang exaggeration or gawa-gawa lamang? Very good. It is the image 2. Kasi wala namang
power sa totoong buhay. Wala naman tayong mga kapangyarihan. So, it's just an exaggeration of the people from the image 1. So, why do you say so? Justify your answers into three sentences. So, paano nyo ma-justify or ipaliwanag ninyo bakit ang image 1 is the real image or totoo and the image 2 is the make-believe? Bakit? Paano nangyari yon? Hindi ba pwedeng image 2 ang real o ang totoo? So this is my answer. You can answer in your own words, but with same thoughts. Because the image 1 is a common situation in a family in their home. So, totoo daw, common daw o madalas nangyayari sa bahay yung sa image 1. While the image 2 or yung pangalawang picture, the family has superpowers. And that is just a make-believe dahil wala namang pamilya na merong superpowers. So now, let's move on to our assignment. Did you guys understand the lesson very well? The real or make-believe? So if you have questions, you can chat or you can text me on my number that I have already given to you. With this assignment. With the use of Venn diagram, write the differences and similarities of real and make-believe. So, gamit tong Venn diagram, yung nasa left, gagawin ninyo, isusulat ninyo yung mga nakalagay dyan sa real, dito, ang isusulat nyo ay real, and next, ang isusulat nyo sa right side dito is the make-believe or the exaggeration. Tapos dito sa gitna, here, isusulat ninyo ang pagkakapareho ng dalawa, ng real at make-believe. Okay? Understand? Nakuha nyo? Okay? So, ulitin ko. Ang ilalagay dito sa kaliwa, ang isusulat nyo ay real, about sa real. Ang isusulat nyo sa kanan ay about make-believe. Ang isusulat nyo sa gitna is about similarities o pagkakapareho ng real at make-believe. Okay? Very good. Thank you, kids, for listening. I hope that you understand the lesson very well. If you have questions and may nahihirapan kayo o medyo nalilito, you can always chat me on Messenger, and you can also call me on my number or just text me. So, till next time, thank you again. Goodbye.